Kaya salamat sa gabos. Padangat na ka, kamo kang mga atin ko, padangaton ko kamo, and inspirasyon ko sa gabos. Napakaswerteng umaga na naman ngayon dahil ang JFS Petals and Services ay muli na namang magbibigay ng sorpresa at saya. Ngayon ay dadako kami sa Barangay Pamukid upang sorpresahan ang napakagandang asawa ng kanyang mister dahil susorpresahin siya ng napakabonggang packages na kung makikita nyo na meron tayong theme na pastel colors na swak na ibibigay natin mamaya sa ating lucky nanay or girl for today. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay din natin sa kanya. Meron tayo ditong Ferrero Rocher na ibibigay natin sa ating mommy. Meron tayo ditong ube bloom cake from Red Ribbon. Meron tayo ditong fresh flower bouquet. Meron tayo ditong hot air bubble balloon na may happy 41st birthday na may flower din sa baba. Meron din tayo ditong napakabonggang 5 feet stuffed toy na ibibigay din natin. At syempre meron tayong 1 dozen assorted balloons na ibibigay din natin sa ating manay mamaya. So tara na't samahan nyo kami kung nasaan ang ating lucky nanay for today. At syempre haranahin din siya ng ating napaka-sweet at poging haranista na si Kuya Gab. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. And I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadress. Tara na't surprisahin si Ma'am Beth Mayores. So, andito na kami sa Pambukid upang surprisahin natin ang ating lucky nanay for today. So, tara na sila. Dito natin sa hardware. Okay lang mga guys, ka natin mga face mask. Tagatid naman din po ako. Masyado ba? Katiin natin ba si Sem po? Neo. Gano'n na bigla po, masala mo pala na po kayo. So ma'am, balita po namin, birthday niyo daw po ngayon. Birthday niyo ma'am, ilang taon na po kayo? 41. 41? Wow, fresh and 41. Okay lang yan ma'am. Life begins in 41. Okay ma'am, so andito naman yung package po. Gusto ko po ikaw po ang magbukas nito. Gusto niyo po pindutin po. Tapos, sige ma'am, buksan niyo na to. Buksan niyo to. Yay! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. Naiiyak na siya. Birthday to you. Hello ma'am, good morning po. So sabi niyo nga ma'am, kilalanin na po sila. Bali ma'am, ako po si Ate Angel from JFS Petals and Services. So ito pong packages po ito ay magbibigay po sa inyo ng inyong pinakamamahal na asawa na si Sir Alexis po. So ito ma'am, nagbibigay po ako sa inyo fresh flower bouquet para po sa inyo. Hawakan niyo po yan ma'am, parang piyan sa inyo. At ito pong Ferrero Rocher, ito pong cake, itong bubble balloon, hot air bubble balloon, at ito pong 5 feet stuffed toy ay para po sa inyo.
inyo. At hindi pa po dyan ma'am nagtatapos ang lahat dahil haharanahin din po kayo ng ating surprise saranista na si Kuya Kat. Pero ma'am, gusto ko munang suotin mo ang ating lucky sash for today dahil ikaw ang lucky mommy natin. Suotin mo naman na sash mo. Ayan, suotin mo naman. Naranahan. Ayan. So ma'am, may babasahin din po akong mensahe po para po sa inyo na pinabigay din po ng inyong asawa. To my beautiful and loving wife, happy birthday. Ika ang nagdagdag sa kagayunan ng buhay ko. Ika ang naging kusog ko. And best friend ko and talagang maaasahan na ako kasi ina sa mga hakita. Sana maging maugma ka sa surprise ko sa imo. Pasensya na kung minsan may mga daig kita pagkakaintindihan. Pero alam mo man kung gaano kita kamahal, kaya salamat sa gabos. Padangat na ka, kamo kang mga atin ko, padangaton ko kamo, and inspirasyon ko sa gabos. Kamo ang nagpapakusog sa ko, and sana mayong magbago, and buong-buo pa din ang pagmamahalan. Haha. Dahil ko man nasasabi tulos-tulos sa imo ang gabos na napipil ko, pero inilang talaga ang gabos na masasabi ko. I love you and happy birthday. Yay! Love you, Mami. Halika dito, Mami. Napaka-sweet naman po ng asawa nyo dahil sinorpresa niya po kayo ng napaka-bonggang packages na to. Ngayon, Mami, gusto ko lang pong batiin kayo ng happy. Okay, so kasama ko pa rin ang ating maswerteng nanay at napakagandang asawa ng kanyang mister na si Ma'am Beth Mayores. So, Ma'am, bago mo i-blow ang candle mo, kakanta muna tayo ng happy birthday, ha? 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan, so nagiging emotional na ating mami. Okay, mami, make a wish and blow your candle. Yay! Again, Ma'am Beth, happy birthday po. So, ma'am, ano pong gusto niyo sabihin? Halik kayo dito. Ano pong gusto niyo sabihin, ma'am? Thank you talaga. Na-surprise talaga. So, ma'am, yung surprise talaga. Napaka-sweet naman ni Mr., no? So, ma'am, ngayon po, haranahin din po kayo ng ating surprise saranista, pero doon na lang sa loob. So, pumasok muna tayo sa loob ng bahay ni Ma'am Beth dahil haranahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gar. Okay guys, so andito na tayo sa napakagandang bahay ng ating birthday girl for today na si Ma'am Beth Mayores. So tara na taranahin natin ang surprise saranista natin na si Kuya Gar. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy that's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, and when the world seems so unfair, you can call on me to stay some time, to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy that's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just
I'll be waiting here for you. Just take some time to lend a ear to this ordinary song. There I was, an empty piece of shell, just minding my own world without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell and gave the world to me. And before I know, there I was, so in love with you. 'Cause you gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. 'Cause you gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existence. And it all began when I met you. Love the touch of your hair, and when I look in your eyes, well, I just know, I know I want you something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up the world and take all of my cares away with the aching part of me. 'Cause you gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. 'Cause you gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existence. And it all began when I met you. And so mommy, happy birthday po. When I met you. Okay everyone, so ayan ang munting harana na binigay ni Kuya Gab ngayong umaga sa ating napakaswerteng nanay. So mommy, again happy birthday po. Sana nagustuhan niyo yung surprise ni Sir. Ano po sa pakiramdam na wow, ang sweet ng asawa na. Napapasana all talaga ako. Yung parang gusto mong manggigil. Charot. Mami, ano gusto mong sabihin pa po? Sana wala si Sir dito sa taas. Unexpected ako, no? Siyempre, mami, surprise eh. So, mami, ano ba po? Isang I love you naman dyan kay Sir. Always, I love you. Ay! Isang flying kiss na naman eh. Flying kiss. Ay, nasusubok ang sa tuyang mami. Okay, everyone. So, isa na namang nanay ang ating binigyan ng saya at sorpresa. At naging emotional niya si Ma'am Beth dahil sa sorpresa ng kanyang asawa. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just crave, but we captivate. Mommy, happy birthday po. Enjoy your day and more birthdays to come. Magbabay ka na